Sa ating police report, ang mga idol, sa loob ng isang buwan, milyong-milyong pisong halaga ng iligal na mga droga ang nakumpiska at ang iba ay napagtagumpayang na-i-turn over sa pulisya. Sa datos ng Police Regional Office 1, nakapagsagawa ang pulisya ng nasa 135 anti-illegal drugs operation kung saan nakumpiska ang nasa 978.59 gramo ng shabu at 799.31 gramo naman ng dried marijuana leaves na nagkakahalaga ng abot 6,750,308 pesos. Sa kinasang mga buy-boss operations sa Tiklo ang nasa 151 na mga drug suspects. Naisurrender din sa kamay ng otoridad ang natagpuang 1,101 na gramo ng hinihinalang shabu sa Pangasinan na umabot ang halaga sa 7,486,800 pesos. Nanindigan ang hari ng kapulisan sa pagpapalakas pa ng kampanya kontra iligal na droga sa Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.